Hello! Sunday ngayon. Lalayas na naman kami. Magpipiknik daw. Kahapon nandito na kami. Ngayon pila na naman. Sa yan, clearance sale ng isang brand na fashion dito sa Australia. Ayan ang Ali. Tingnan mo ang pila. Kahapon walang pila, kaya nakabuelo kami dyan kahapon. Hello, here kami sa Daisy Koala Center. Galing kami doon sa Ali. Ayan. Yung sa Ali Fashion na clearance sale. Nakakuha na naman si nanay ng isang bag. Mga blouses. Ayan, pupunta kami ngayon sa Koala daw. Kakakain lang namin. Busog na naman. Nalipasan kasi ng gutom. Kaya grabe ang kinain. Bye-bye. Carrie. Bye-bye. Help mo, Carrie. Ay, sus. Help lang pa tayo.
Hello, good morning. November 6 ngayon, Wednesday. Maghahatid kami sa apo ko, maghahatid kami sa school, tapos maglalakad kami. Ang layo ng lalakarin namin. Yan. Yan, hinatid na namin si Kuya, galing na kami sa school. Pupuntahan namin yung park na i-held o kung saan i-held ang birthday party ni Kas sa December 1. First time niyang mag-party kasi malimit ang gusto kasi ng apo ko, travel. Kaya ngayon, ito naman ngayon, mag-7 years old. 7. Oh, gusto niya. First time niya gusto mag-party. Gusto niya party. Kaya paghandaan. Diyan nag-aaral mag-swimming ang apo ko. Yan. Yan, diyan namin i-held ang birthday party ni Kas. Ayan, nagpaplano kasi kami kung ano ang ilalagay naming decor. Pinaplano na lahat ng anak ko. Pati sa food. Invitation, nagpadala na kami ng invitation. Nag-invite na siya sa Facebook. Tapos, yan na lang. Titingnan namin kung ano ang pwede naming ideas na mga decors dito sa birthday party ni Diyan ang parking, tapos ayan may free ihawan, tapos may playground para sa mga bata. Tapos yan, tapos dito kami, iyan ang tinatarget namin na makuhang cottage, yung may prom, nag-exercise kasi. Tapos ayan, merong exercisean ng adults, while ang mga bata naglalaro dito. Ito ang plano namin na punta. Yan ang plano namin makuha na cottage. Kasi magkatabi, dalawa. O de, kung sakaling maulan, di safe ang bisita. Ito ang target namin na makuha, itong dalawa. Doon ang backdrop ang design, tapos doon din ang kiddie corner, tapos dito sa side naman ang mga foods. Tapos open lang ito para sa games. Tapos ito pwede naming lagyan ng tablecloth para pagkain, para comfortable din dun sa mga batang kakain. Ang kwan lang namin, kailangan talaga maaga pa pumunta na dito para ma-secured na itong place. Kasi siyempre hindi lang naman weekends yan, madaming siyempre baka may kasabay kaming may okasyon din. Ang plano namin yung Pinoy style ba, yung may pabitin, may yung palayok, pero bawal daw yung palayok, kaya meron silang tawag dito na parang siyang cardboard na form ng mga animals na binabasag din pareho ng sa Pinas. Na sana maging successful sa food, sa decor, sa games, saka sa panahon kung dito ang party. Maganda kasi yan, may exercise sa adults, tapos ayan lang ang playground ng mga bata. Anytime pwede silang maglaro. Tapos ayan yung CR. Kaya maganda ang location na to. Kaya sana mauna kami. Unahan kasi dito. Free pala to. Free ang cottage na gamitin. Ganito dito sa Australia. Nakakainggit kasi ang mga park. Free ang mga cottage. Free ang ihawan. Yung nandoon, may ihawan doon na free na electric siya. Tapos ang mga comfort room malilinis.
Tapos kompleto siya, may tissue, may hugasan. Kaya yan, maganda dito. Daan muna kami rito sa Taigum Square. Mga kung may mabibili kaming mga pang-decor sa birthday ni Cass. Malapit lang to kasi sa park. Gutom na ba yan? Do you want bread, Carrie? One schön da. And we did have